Welcome po mga karebab dito sa first ever charity ride ng Charity Riders for One Luzon. Konting background lang po, ang Charity Riders for One Luzon ay unang nangyari or naganap sa Mindanao. Kaya ang nauna po ay Charity Riders for One Mindanao. So same process po, ginawa natin. Marami na tayong mga kasamang rider na nandoon, nabuo, naging successful at ngayon dinala natin dito sa Luzon. At ito nga yung kaunang event natin dito sa Barangay Pangaskasan, Sual, Pangasinan. At kahit umuulan, grabe, ang puso ng mga rider dito talagang hindi mo matitinag. Sobra, kahit na bumagyo man, nandito pa rin sila at napakarami lang, bit-bit pa rin yung kanilang mga relief goods talaga magugulat ka. At meron din silang libreng pakain dito, merong libreng almusal na inihaw na bangos, mga produktong sual. So yun po yung mga masarap dito, matikman nyo. Produktong sual, ang Pangasinan bangos at fresh na seaweeds. Mga karebab, yun nga po yung makaganapan dito sa event po ng kauna-unang event ng Charity Riders for One Luzon. We ride to lift others. So yun po ang hashtag natin, gawing langit ang mundo. Panoorin nyo po. Good morning po sa ating lahat. Ako po si Lisel Cañedo, founder ng Arangkada and the Riders Alliance. Kami po ay masaya na tumulong. Ito po ang goal namin talaga, yung tumulong, maghanap ng tutulungan. Kahit mahirap ang buhay, sama-sama at tumutulong pa rin po kami. Kasama po namin ang aming financer na si Miss Miracle Grace, na siya po halos ang nagbibigay na at nagfi-finance sa mga kailangan namin. Salamat po. Hello, good morning to all. Bagwis Rider Lee. We are very happy to join this charity ride, this first charity ride here in Barangay Pangaskasan, Sual, and we are very much pleased that we can help those people around here that solely needed help during this pandemic. So nagpapasalamat kami buong riders po ng Pangasinan at lahat po ng buo ng Bagwis Riders sa Pusurubyo po. Maraming salamat po for joining this one charity ride Luzon po. Thank you very much po, Sir Bob. My name is Marcis. I'm from SSRCP Pangasinan. I like this idea of this charity because we can help the people in the need, and I really think it's a good idea to bring something to the people.